lang, Bombo MR, nadagdagan ang mga bayan na apektado ng baha dito sa lalawigan ng Capiz. Doon sa second district, lubog pa rin sa baha, doon sa may Sigma Capiz, at sa may bayan ng Cuartero. Mabagal ang pag-subside ng tubig baha sa mga nasabing bayan dahil na rin sa pag-ulan, no? Sa walang season na pag-ulan ng mga ganitong oras. At dito nga sa may lungsod ng Rojas City, inulan na rin dito sa may Rojas City. At dito sa First District ay kung nadagdagan din ang mga bayan na apektado ng baha. At tulad ng bayan ng Panay, Panitan, Pontevedra, at doon sa may bayan, sa may Panitan. No? At ngayon nga ay nagpapakayo ng aming mga PSWDO at ipapamahagi ito ngayong hapon. May supply na din ng kuryente doon sa may second district ng Capiz, sa may Hamindan, Poblacion, at Sapian at Ibisan. Pero sa mga natitirang bayan ng second district ay wala pa rin supply ng kuryente. Ito din ay sinabi ng General Manager ng Capiz Electric Cooperative o ng Capelco. Sa ngayong oras, sa Bombo Elmar, nagkakagawa ngayon ng meeting ang aming ahensya ng aming lokal na gobyerno ng Capiz kung ano ang magiging gagawin sa ganitong baha o sa bagyong pain, dulot na ng bagyong pain na isinailalim na sa katulong signal number 1 ang probinsya o lalawigan ng Capiz. At sinabi din kanina sa interview ng Bombo Radio Rojas na sila Artillero ng PDRMO Capiz na lubog sa baha ang masobra 10 na mga bayan dito sa aming lalawigan. At ngayon nga, Bombo and Mar, ay masaling disipal ang mga tao dito sa kanilang pag-reripata. So, doon na sa taas ay nagkakagawa sila ng conference. Bombo and Mar, at maya-maya ay makakasama din dito ang PDRMO head. Sige. So, wasan si Sayas na? Alright, maraming salamat Bombo Rita, no? At least nabigyan kami ng kalagayan sitwasyon diyan sa may lalawigan ng Capiz, ano? At yun ang lugar din na naabala ngayon, ano, sa pagsasagawa ng repacking para naman sa relief operation ng mga apektado rin ng ating mga kababayan diyan sa lalawigan ng Capiz. Standby din ang Bombo Radio Rojas, pero bago yan, madako muna tayo dyan sa may bahagi ng Eastern Visayas Region. Kaugnay pa rin sa sitwasyon dyan, yung epekto pa rin dilan sa napakarami rin ng mga stranded na pasahero sa ilang pantalan dyan naman sa may bahagi ng Leyte, Samar. Nasa linya ngayon ang Bombo Radio Tacloban. Nagpapatuloy ang ginagawang paghahanda ng ilang mga local government units, ganun na rin ang iba't ibang mga lalawigan dito sa Eastern Visayas dahil ito sa inaasahang paglandfall o sa posibleng paglandfall o sa posibleng pagdaan ng bagyong Paeng sa may northern o eastern Samar area ngayong hapon o mamayang gabi. Patuloy na nakakaranas ng mga pag-ulan at pagbaha sa ilang bahagi ng Eastern Visayas, partikular na sa mga probinsya ng Southern Leyte at Samar areas. May mga landslide na rin na naitala sa bahagi ng Tacloban to Baybay South Road, gayon din sa bahagi ng San Ricardo, Southern Leyte, at ilang mga kalsada na rin ang temporaryong ipinasara dahil sa mga pagbaha. Ayon kay OCD Eastern Visayas Regional Director Lord Byron Torrecarion, sa ngayon ay patuloy ang kanilang ginagawang monitoring sa buong rehiyon. Aabot na rin sa 334 iba't ibang bahagi ng Eastern Visayas ang inilikas dahil sa bagyo at ngayon ay nananatili ang mga ito sa mga evacuation centers. Pakinggan natin ang naging bahagi ng pakipagpanayam ng Bombo Radio Tacloban kay OCD Eastern Visayas Regional Director Lord Byron Torrecarion. As of today, we have a total of around 334,015 individuals that have been evacuated, include 26,570 in northern Samar. Seeing a heavy rains throughout the region, and we have received
reports of flooding in southern Leyte, Bilgiran, and also small landslide also that occurred yesterday. Ang naging bahagi ng pakipagpanayam ng Bombo Radyo Tacloban kay OCD Eastern Visayas Regional Director Lord Byron Torrecarion. Wala namang naitalang sugatan o casualties as of 3 p.m. apektado ng bagyo dito sa Eastern Visayas at sa ngayon ay patuloy rin ang pagbabantay ng mga otoridad at bawat local government units at ilang mga provincial governments dito sa Eastern Visayas. Bombo Elmar. Bombo Max, aside sa mga report na merong mga landslide na nangyari dyan, meron na bang naitala ng mga pagbaha din? And what about kung meron nang isinagawa ng mga preemptive evacuation sa ilang lugar dyan sa Eastern Visayas region, Bombo Max? Yes, Bombo Elmar, base sa mga initial reports na ating nare-receive mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno dito sa Eastern Visayas ay may mga nag-evacuate na sa iba't ibang bahagi ng Eastern Samar na kung saan umaabot na ito sa 334,000 na mga individual. Sa kabuuan na ito, Bombo Elmar. What about doon sa mga report kung patuloy na dadaragdagan itong mga stranded na mga pasero, yung lugar dyan sa may Northern Samar, yung Leyte at iba pa na patawidan sana patungo ng Sursogon o Matnog. Bombo Max, kumusta? Yes, Bombo Elmar, base sa report na aming nakalap mula sa Northern Samar, sa Allen Northern Samar, ay umaabot na yung mga stranded na mga passengers sa libo-libong mga passengers na papunta o tatawid sana papunta ng Matnog sa Sorsogon na kinansila nga ng Coast Guard dahil pa rin sa epekto o dahil sa dulot na epekto ni Bagyong Paeng. Sige, maraming salamat sa mga impormasyon na yan, Bombo Radyo Tacloban. Ingat kayo dyan, Bombo Max. At yan ang pinakahuling balita mula dito sa Bombo Radyo Tacloban. Ito si Bombo Max Montesa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, ang #1 radio network in the country. Basta Radyo, Bombo! Standby rin ang Bombo Radyo Legazpi, pero bago dyan muna sa Negros Occidental, meron na ring ilang mga pamilya ang ngayon pa lamang ay nilikas na rin, dilan pa rin sa tatalang mga pagbaha. Bombo Radyo Bacolod, kumusta ngayon ang lagay ngayong panahon dyan, Bombo Radyo Bacolod? Bombo Elmar, umabot na sa mahigit 200 na mga pamilya sa 7 bayan at lungsod dito sa lalawigan ng Negros Occidental ang nag-evacuate kasabay ng pagbaha mula kaninang umaga dala ng Bagyong Paeng. Kaninang tanghali, dineklara ni Governor Buong Lacson na red alert na ang status ng lalawigan matapos isinailalim sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 ang Northern at Central Negros na kinabibilangan ng Sagay City, Cadiz City, City of Escalante, Manapla, Enrique B. Magalona, City of Victorias, Silay City, Talisay City, Morsha, Bacolod City, Bago City, Pulupandan, Valladolid, La Carlota City, La Castillana, San Enrique, Pontevedra, Hinigaran, Moises Padilla, Isabela, San Carlos City, Salvador Benedicto, Calatrava, Tuboso, Binalbagan at lungsod ng Himamaylan. Sa Bombo Radyo Bacolod kay Merly Garcia, pinuno ng Provincial Social Welfare and Development Office, 3,076 na mga pamilya o 13,710 na mga individual ang epektado ng pagbaha sa Moises Padilla, San Carlos City, Calatrava, Ibi Magalona, Bago City, Valladolid at Hinubaan. Mula sa kabuoang apektado, 206 families lamang aniya ang nasa evacuation centers ngayon dahil ang iba ay nanatili na lang sa bahay ng kanilang mga kamag-anak. Mula sa 7 bayan at lungsod, San Carlos City ang may pinakamaraming evacuees. 2 bahay naman sa barangay Bulwangan, Hinubaan ang totally damaged matapos tinangay ng tubig baha. Passable naman ang lahat ng mga daan sa Hinubaan ngunit walang nasirang mga infrastructure. Nananawagan si Governor Lacson sa mga residente na huwag magmatigas na mag-evacuate sa tuwing tumaas ang tubig upang hindi malagay sa peligro. Ngayong hapon, nag-abiso ang Risk Reduction and Management Council ng Red Rainfall Warning sa Negros Occidental kung saan asahan ang matinding pag-ulan hanggang gabi. Nagkataon naman na high tide ngayong hapon kaya't nananawagan ang mga otoridad sa mga residente na maging alerto at lumikas kung lumakas ang ulan. Kaninang alas 11 ng tanghali, sinuspinde na ang biyahe ng mga barko na naglalayag Bacolod, Iloilo, vice versa matapos isinailalim sa Signal number 1 ang Northern at Central Negros Occidental.
Sa pagbisita ng Bombo News team sa Bredco Port, hindi bababa sa 50 na mga pasahero na tatawid sana sa Iloilo ang stranded sa Roro at Fastcraft Terminal, maliban pa sa mga rolling cargoes na na-stranded. Plano naman ng mga ito na umuwi na lang o maghanap ng matutulugan dito sa Bacolod dahil ang ilan sa mga ito ay nanggaling pa sa Cebu. Kansilado na rin ang biyahe ng barko mula Cadiz City papuntang Bantayan Island. Sinuspindi naman ni Bacolod City Mayor Alfredo Benitez ang trabaho sa Bacolod City Government Center ngayong hapon, gayon din sa bayan ng Ibi Magalona at lungsod ng Silay. Bombo Elmar. Yes, Bombo Radyo Bacolod, Bombo Cherry. Yung mga barko naman na biyahe pa Metro Manila, so it follows din na kansilado na rin yung babiyahe ng Manila at yan yung parating dyan mula rito sa Metro Manila. Dilan sa ito, signal number 1 na rin dito sa Metro Manila, although ay wala pa namang tindi ng ulan at bagyo na naranasan ng Metro Manila. Bombo Cherry, how's that? Yes, Bombo Elmar, kansilado na rin ang pagbiyahe ng mga barko dito sa papuntang lungsod ng Bacolod, Bombo Elmar. Okay, sige. Maraming salamat, Bombo Radyo Bacolod. Mula rito sa lungsod ng Bacolod, ito si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Standby, Bombo Radyo Legazpi. Diyan muna tayo sa may Aklan, ang Bombo Radyo Kalibo. Bombo Michael, kamusta ang lagay ng panong ngayon dyan? Bombo Radyo Kalibo, go ahead. Bombo Elmar, Bombo Dennis, sa mga oras na ito ay kasalukuyang nagsasagawa ng special session ang Sangguniang Palalawigan ng Probinsya ng Aklan upang pag-usapan ang posibleng pagsasailalim sa State of Emergency. Philippine Standard Time, 44 minutos na nakalipas sa takna alas 3. Pabalik kita dito sa ating Sinigang Bombo Lalawigan. Network News. Layunin nito na magamit ang sa mga apektadong bayan at probinsya ng Aklan. Galoy Bardulasa, Head Provincial Disaster Management Council o PRMO Aklan na isumit ang mga nakalap na initial na damage assessment report mula sa mga apektadong bayan dito sa Lalawigan. Sa ngayon ay hinihintay pa natin ang aktual na report kaugnay sa pinsalang dala ng bagyo, lalo na sa infrastruktura, agrikultura at maging sa ilang mga naiulat na casualties. Sa ngayon ay may mga evacuees pa rin na nanatili sa mga evacuation centers na lumikas noong nakarang araw dahil sa mga pagbaha dito sa Lalawigan ng Aklan. Bombo Dennis, Bombo Elmar, halos umabot sa 300 pamilya o mahigit 1,000 individual ang inilikas kahapon mula sa iba't ibang bayan dito sa lalawigan ng Aklan. Samantala, patuloy pa rin ang pagbibigay babala ng mga otoridad namin dito sa mga residente na dapat ay hindi maging kampante, lalo na't ang probinsya ng Aklan ay isinailalim na sa ngayon sa storm signal number 1. Sa kabilang dako, dahil sa malakas na current ng tubig baha, nagkaroon ng isang malaking butas o damage ang bukana ng Kalibo naman siya Bridge 1 dito sa bayan ng Kalibo. Isa ito sa major bridge ng Kalibo. Nilagyan na lamang ito ng kordon ang lugar at bawal muna daanan ng mga sasakyan at mga tao. At sa ngayon ay inabisuhan ang mga motorista na gamitin na lang muna ang Kalibo naman siya Bridge 2. Bombo Elmar, Bombo Dennis, House that. Bombo Michael, ano pa yung dagdag na impormasyon inyong nakalap diyan naman sa isla ng Boracay? Dilan sa siyempre, may mga turista diyan, local and foreign tourists. How's that, Bombo Michael? Sa ngayon, Bombo Dennis, kasi doon sa isla ng Boracay, hindi naman sila naapektuhan ng pagbaha. So normal naman yung sitwasyon doon kahapon. Yung naapektuhan lamang, yung mga turista na hindi nakadaan dito kahapon kasi itong highway na papunta doon sa Katiklan, binaha rin, at hindi naging passable kahapon. So yung ginawa, naghintay talaga. May ilang halos marami naman kasi yung mga na-stranded, kabilang na dyan yung mga turista. So naghintay talaga sila na mag-subside
mahusay yung tubig hanggang kagabi, no? And then mga past 9 p.m. or 10 p.m. kagabi, naging pasabol naman yung National Highway papunta ng Katiklan. So lahat ng mga na-stranded, mapalokal man or itong mga turista ay nakadaan na dito sa highway, pati yung mga turista na papunta doon sa isla ng Boracay. So ngayon, normal yung sitwasyon sa Boracay, walang problema. Hindi sila naapektuhan nitong bagyo, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat, Bombo Radio Kalibo, sa impormasyon na yan. Yan yung mga kaganapan ngayon dito sa lalawigan ng Aklan. Mula rito sa Bombo Radio Kalibo, ito naman Bombo Michael Ano para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall number 1 sa Aklan. Basta Radio, Bombo! Samantala, ilang pantalan din sa Quezon Province at may nakuwang impormasyon dito ang Bombo Radio Vegan. Kanselado na lahat ang biyahe ng mga sasakyang pandagat sa Port of Real, Quezon dahil pa rin sa banta ng Bagyo Paeng at ilan sa mga pasahero ang nananatiling stranded. Sa panayam ng Bombo Radio Vegan kay Eduardo Estoche, crew ng MV Cybel, ngayong nakataas ang signal number 1 sa Pulilio Islands ay naitigil muna ang operasyon ng lahat ng mga sasakyang pandagat, ngunit tunggil warning umano ay mapapahintulutang pa rin bumiyahe ang mga Ro-Ro vessel. Sa ngayon, nananatiling tengga ang mga pasahero sa barko at may mga ilan din na nasa pantalan na naghihintay na bumuti ang kalagayan ng panahon. Ayon naman sa isang stranded na pasahero na si Bobet Escareses mula sa Pulilio Islands, mula pa noong gabi silang nananatili sa barko dahil alas 3 pa lamang ng madaling araw nang makarating sila doon. Anya ay hindi na nila naantabayanan pa ang abiso o weather advisory ng Pag-asa na nagtataas ng signal number 1 sa kanilang lugar. Hinihintay na nila sa ngayon ang direktiba mula sa Coast Guard at inaasahang ihina na ang bagyo upang makapagtuloy-tuloy na sila sa kanilang biyahe. Sinabi pa nito na karaniwan talagang problema sa kanila na stranded ng mga pasahero kung ang mga kanilang dalang budget ay sakto lamang sa kanilang pamasahe, kung kaya't mabuti umano na may binibigay sa kanila ang local government unit na mga pagkain. Pag signal number 1 na itong Pulilio Island, i-stop na po yung mga pasasakyan natin pandagat. Maliban lang po kung gale warning, so ang pinapayagan lang po pag gale warning dito ay yung Ro-Ro lang po. So ngayon, signal number 1 na po ang Pulilio Island, automatic na po wala biyahe ang lahat ng sasakyan pandagat natin na Pulilio to Real, vice versa. May stranded din po, may mga pasahero po. Hanggang ngayon po, yung iba po ay nakasakay dito sa barko, yung iba po naman ay na doon sa Port of Real, sa port po. Yan ang balita mula rito sa Bombo Radio Vegan para sa Bombo Network News. Si Bombo Maylin Cabanilla nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at undisputed number 1 in Ilocos Sur. Basta Radyo, Bombo! Samantala, sa dagdag pa mga impormasyon, doon naman sa Libungan, Cotabato pa rin, ilang mga residente ang naghintakutan at natakot bilang po naman sa taas din ng tubig baha. Kaya naman marami ang na-stranded, lalo na itong nasa video ngayon sa bahagi ng Purok Zone 5, Barangay Baguer. Makikita rin sa video yung rumaragasa na napakalakas na current ng baha. Nahirap din yung mga residente na matawid yung lugar dahil sa takot na baka anurin na sila at ilan sa mga tao din sa lugar ay nagsisigawan naman para sa rescue operation. Samantala, nanguna naman si Pigkawayan Mayor Juanito Agustin doon sa North Cotabato sa rescue operation sa ilan niyang mga kababayan na napiktuhan din ng malawakang pagbaha. Habang nakasuot pa ito ng life jacket ay lumusong sa baha at sabay na mapila rin siya ng maraming rescue boats. Nakiusap din ito na sana padalhan sila ng mga inflatable boats upang kunin yung mga kababayang natrap sa malalim na baha doon sa kanilang lugar. Una rito, ikinagulat din ng ilang mga residente sa lalawigan ng North Cotabato ang napakabilis na pagtaas ng tubig baha sa kanilang lugar samantalang hindi pa naman tumatama ang sentro ng bagyong Sipaing. Sinabi ng Pag-asa nga yung pag-ulan ng kanilang naranasan ay bunsod ng tinatawag na shear line. Samantala matapos lumusong sa baha at basang-basa pa, nanguna din si Mayor Agustin sa pag-officiate sa civil wedding ni na Eli Ardino at Angeline Perlas. Ginanap ang kasalan at natuloy din sa gitna ng pagbaha sa kanilang lugar. Doon po sa mga local government units, kubero po kayong mahalagang mga mensahe na agad na naisong iparating sa mga kinaukula ating kababayan. Bukas naman po ang Bombo Radio Star FM para po sa inyo pabigyang daan sa panahong ito na tayo po ay nakakaranas itong matinding mga pagbaha at ilang lugar po na banta nitong pumapasok na bagyong Sipaing. So abangan po sa mga programa ng Bombo Radio Star FM stations nationwide ang mga dagdag pang mga impormasyon na yan. At mula naman dito sa Bombo News Center Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo!
Philippine Standard Time, 50 minutos na nakalipas sa takna ng alas 3 hapon mga kabombo. Amo yan itong pinaka-latest update nationwide mga kabombo, no? Angot sa paglaslas ang bagyong Paeng diri sa aton sa area of responsibility diri sa Pungsod, Pilipinas upo sa aton sa Bombo News Center sa Makati. Philippine Standard Time, 51 minutos na nakalipas sa takna ng alas 3 hapon, mga kabombo. Kaag magapadayon makita diriya sa pagkuha man sa pila ka latest no nga report sa bahin sang sitwasyon sa kabugusan nga syudad sa Bacolod, kabugusan man nga probinsya sa Negros Occidental. Kamusta na kamudira? Pwede makamudiri makapakig-angot sa aton siniiyang estasyon mga kabombo, sa aton siniiyang hotline sa 4330158 kung mayara ka mo sa mga ginapatubang dira, gina-experiensya nga mga emerhensya. Ang Bombo Radyo ang manginalagyan ninyo, no? Agod nga maka-disseminate kita sa mga sa bahin sa mga informasyon, madasig nga informasyon. We get it first, we get it fast, and we get it right. Bombo Radyo, Bacolod Bombo Radyo Philippines, no? Bombo Michael, pwede naton nga tawgan si Bombo Gracelyn Lubaton sa aton siniiyang roving patrol, no? Agod nga ibaloon naton ang pinaka-latest nga update mga kabombo, no? So bahin sa aton siniiyang na sitwasyon diri sa may probinsya sa Negros Occidental. In fact, mga kabombo, no, ang ason sining National Disaster Risk Reduction Management Council, no, ang aton sining National Office nagapadala na sa ila siniiya nga mga advisories, no, kung sa diin kada isa sa aton tanan nga may mga cellphone ti syempre ara, no, nagapadala sila nga ang aton sinikaron nga sitwasyon. Iyara na kita sa red rainfall warning, no, sa Iloilo, sa Capiz, Aklan, Guimaras, kag kita diri sa kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental. Ang aton siniiyang maeksperiensyahan amo ining grabe nga pagtupa sa ulan. When we say pagtupa sa ulan nga mabaskog, amo ni siya ang torrential rains bala mga kabombo. When we say torrential rains, amo ini ang heavy rains, no, ang pagbubo sang madamol nga ulan, ang tubig nga perte, no, nga sabahin sa pagbubo sa ulan, no, padayon nga nagabaskog ka nagasaka mga kabombo kag wala untat, no, wala untat nga pagbubo sang mabaskog nga ulan. So far so good diri sa aton siniyang capital, no, diri sa probinsya sa diri sa Bacolod, no, kay daw kulpa na ang pagbubo sang ulan mga kabombo. As of this press time, no, Philippine Standard Time 40 or make it 54 minutes, no, 54 minutos na nakalipas sa takla alas 3. Torrential rains mga kabombo, no, sunod pa sa NDRRMC red rainfall warning, no, ang pagbaha kag ang landslide aton gid iniya mga kabombo nga ini nga bulubantayan, no. Safety first sa aton si mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki. Ara na kita karon sa signal number 1 diri sa probinsya sa Negros Occidental. Of course kalakip na diri kita sa syudad sang Bacolod. Philippine Standard Time, 55 minutos na nakalipas sa takla alas 3. Magakuha kita sa pinaka-latest update. Yara, okay. So, magabuya kita na sa pila ka mga commercials, mga kabombo, sa pila naton ka mga panumdum. Magabalik ang aton sinipagpadayon sa special coverage sa Bombo Radyo Bacolod, Bombo Radyo Philippines sa igo sa ato naman sang bagyong si Paeng. Magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world.
ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa kugon kag amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila'y kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na